On. Atak! Atak mo! Gigil at anay! Sige na! Ito lang, sinirit ako! Sige ka! Ega! Lupa ng sirit niya! Sige! Pantay! Video mo! Ipa, video! Sige pa! Alright. Maganda na sa napupog pati lalamat. Ngayon. Sige. Talaga makajot. Certified makajot. Panther. Alright. Ito ni sa dito. Ito ni sa dito. Dito ko lang. Ito ko lang. Kasi lang. Yan.